For the headlines, weather forecast. Lumagpas sa 100 million ang pagkalugi sa agrikultura dulot ng El Nino sa Kanlurang Visayas at Zamboanga Peninsula. In local news, isang kinatawan mula sa South Korea ang nagatid ng mga Biblia sa mga miyembro ng konseho sa lungsod. Nangako si Clarex na bigyan ng kapangyarihan ang higit sa 10,000 scholars sa Oro. Mayroong kapansin-pansing pagtaas sa mga business permit at mga bagong aplikasyon sa Oro. Maaring tanggalin sa serbisyo ang mga barangay captain na hindi sumusunod sa RA 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. For the national, ipinahayag ni Vice Presidente Duterte ang kanyang pagkilala sa pananaw ng kanyang ama kay Marcos Jr. Ang ekonomiya ng Pilipinas ay lumalawak ng 5.6% sa 2003 na kulang sa target ng gobyerno. Ang international, isang komprontasyon ang naganap sa mga mambabatas nang magbigyan ng sumiklab ang mga sagupan sa gitna ng sesyon ng parliamentaryo. Entertainment. Ibininyag ni Ma Salvador ang kasarian ng kanyang unang anak. Sina Catherine Bernardo at Jericho Rosales ay nakitang magkasama nag-jogging. Sports. Handa ang Queen Line na bigayang lahat para sa mapanatili ang kanilang dominasyon sa PVL. Sa UAAP Girls Volleyball, nakuha ng UST ang second seed. Para sa international feature, sa kasalukuyang aktibo ang pakikipagtulungan sa pagitan ng Mobile Legends, Bang Bang at Attack of Titan. National feature, maaari ka nang bumili ng mga ticket para sa Art Fair PH 2024 sa pamamagitan ng online platform. Trivia, ang Burj Khalifa ay nakatayo bilang pinakamataas na gusali sa mundo. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ako ang inyong news anchor, Tina Gallego. Weather forecast. Lumagpas sa 100 million ang pagkalugi sa agrikultura dulot ng El Nino sa Kanlurang Visayas at Zamboanga Peninsula. Ang El Nino ang nagresulta sa pagkalugi sa agrikultura ng hindi bababa sa 109.44 million sa Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Ayon sa Department of Agriculture, ang epekto ng weather phenomena na ito na nailarawan sa ilalim ng normal na pag-ulan. Ang epekto ng weather phenomena na ito na nailalarawan sa ilalim ng normal na pag-ulan ay nakapikto sa 2,177 hektarya ng palayan sa dalawang rehiyon. Humigit kumulang 2,602 magsasaka ang nakaranas na mga kahihinatnan na humantong sa pagkawala ng produksyon na 4,738 metriko tonelada. Inasahan ng kagawaran na ang mga bilang na ito ay maaaring tumaas habang ang mga datos mula sa Luzon at iba pang mga riyon ay naging available. Upang matugunan ang sitwasyon, ang DA ay aktibong nagsasagawa ng field validation sa mga lugar na madaling kapitan ng at tagtuyot na nagpapatupad ng intervention upang tulungan ang mga apektadong magsasaka. Para sa local news, isang kinatawan mula sa South Korea ang naghahatid ng mga Biblia sa mga miyembro ng konseho ng lungsod. Bilang pagdiriwang ng National Bible Day, si Konsehal Kenneth Jan Sakala na kumakatawan sa Sangguniang Kabataan ay nagharap ng isang kapansin-pansing ulat sa konseho na binibigyang diin ang kahalagahan ng pagbabasa ng Biblia. Ang ulat ni Sakala noong Enero 29
ay nakatanggap ng papuri mula kay Vice Mayor Jocelyn Rodriguez na minarkahan ang kanyang inaugural special report. Binigyan din niya ang kahalagahan ng National Bible Day Act, National Bible Day upang kilalanin ang Biblia bilang pundasyon ng pananampalatayang Kristiyano. Pinagbigyan din ni Sakala ang pangangailangan ng konseho na pahintulutan ang banal na patnubay sa pamamagitan ng Biblia sa pagtugon sa mga hamon at pagpapanatili ng moral na karakter. Pinanindigan ni Mayor Orlando Clarix Uy ng Cagayan de Oro ang kanyang pangako na makabuluhang taasan ang bilang ng mga scholar na ipinataguyod ng gobyerno na naglalayong sa katuparan ang inisyatiba sa darating na pasukan. Ang kanyang pagsasalita sa Pilay Sports Centers, inihayag ni Mayor Uy ang kanyang layunin na magkaroon ng 10,753 ka-scholars pagdating ng school year 2024 to school year 2025. Ang inaugural Scholars Cup, isang 2 araw na kaganapan na nagpapaunlad ng karakter sa pamamagitan ng palakasan, ay nagkaroon ng partisipasyon mula sa mahigit 5,000 scholar ng lungsod. Hinikayat ni Mayor Uy ang mga scholar na maghangad sa mas mataas na mga gawaing pang-akademiko at ang City Scholarship Program ay nakakatakdang palawakin upang isama ang mga disiplina tulad ng batas at medisina. Simula sa susunod na taon ng pag-aaral, ang mga mag-aaral ng nursing ay magiging karapat-dapat mula sa kanilang sophomore year na tumutugon sa kakulangan ng mga medical na professional sa lungsod. Kapalit ang edukasyon, ang mga scholar ay inaasahang magbigay ng 2 taon paglilingkod sa pamahalaang lungsod. Mayroong kapansin-pansing pagtaas ng mga business permit at mga bagong aplikasyon sa Oro. Ibinunyag ni Sheila Lugbatan, Chief of Staff sa tanggapan ng City Mayor noong Martes na malaking biglang ng mga negosyo ang aktibong nagre-renew ng kanilang mga permit, habang ang mga bagong negosyo ay kumukuha ng mga permit sa City Hall. Ayon sa Business Permit Licensing Division o BPLD, may kabuuang 14,522 na negosyante ang nag-renew ng kanilang permit at 550 bagong negosyo ang nakakuha ng kanilang permit mula Enero 2 hanggang 22. Kung ikukumpara ang mga numerong ito sa parehong panahon noong nakaraang taon, nagkaroon ng bahagyang pagtaas sa aktibidad ng business permit. Ang kamakailang data ng BPLD mula Enero 22 hanggang Enero 28, 2024 ay nagsiwalat na humigit kumulang 1,680 negosyo ang nag-renew ng kanilang mga permit na nagpapahiwatig ng pagpatuloy na trend ng mga aktibong pag-renew. Bukod pa rito, 183 bagong negosyo ang nakakuha ng kanilang mga permit sa panahong ito na nagpapakita ng positibong kapaligiran para sa mga bagong pakikipagsapalaran sa lungsod. Maaaring tanggalin sa serbisyo ang mga barangay captain na hindi sumusunod sa RA 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Maaaring tanggalin sa serbisyo ang mga barangay captain na hindi sumusunod sa Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ayon kay City Local Environment and Natural Resources Office if Clenro Head Engineer Pinka na sapat na ang mahabang panahon na ibinigay ng pamahalaan sa pag-unawa at pagbibigay ng gabay sa kabaranggayan sa paghihiwalay ng basura at pagkukunan at pangongolekta. Batas yan, kaya kailangan nilang sundin. Mahirap pero kasalanan kasi pumasok sila. Kasalanan kasi pinili nilang maging kapitan na may mabigat na responsibilidad. Kaya at least kaya nila. Tingnan mo kung hindi nila kaya nila. What a captain, sabi ni Clenro
Head Engineer Armen Cuenca. May nakita kaming barker kanina kaya nilapitan namin siya at tinanong tungkol sa trabaho niya. Tingnan po natin ito. Okay, sir, may nga po, pwede ka na po ma-interview? Pwede man, ma'am. Okay, sir. Kasi kamalan din, sir. Ryan Ligar. Ryan Guard. Oo. Kanang, saan mo nakita, sir, ba kay kanang barker man tanong? Kasi, Sir. sir, man na, sir, barker. Barker, dispatcher. Dispatcher. Ilan na katayo sa inyo mga dispatcher? Ito na, ma'am. 7 years? Oo. Ano 7 years na pag-bark, sir? Sa may mo ang kanang na-experience? Ang ako na-experience nire, Wanjed, kanang kailangan mamantay gid ka og ayo sa motor kay kanang depensa sa mga dautan nga mga tao nga kuan kanang kasi maghimo sila diri og mga dili maayo ba pare anang mawala ang helmet nawadan og iabi diri. Experience na kana, sir, nalilita po pinala na wala ng mga buwan gamit. Wala pa noon ko naka-experience nga naay nawala diri. So, 7 years na kani, sir, ba? 7 years na. Muna ni mo ang balik ibu sa mga pamilya. Mao na gyud, ma'am. Wala yung anak mo, sir. Isa. Ituwag sa po sa ano. Isa ra pud. So, dili kita ni mo ang position, sir. Tapos na ang kailan yung naginato, wala na. Wala na, ma'am, dinera gyud. Ang mura yun. Mao ra ni ang trabaho. Saan po ka, sir, na nani mong gusto nga magtrabaho, like sa barker. Mas tsada man gud og barker gyapon ka kay kanang nakay time sa imong pamilya ba kay kami man gud diri relibo man gud mi. Nami oras para sa pag-duty. Og napod mi time mas dako among time sa among pamilya. Pero kasagaran, sir, pila ka tip kita mo ang dawit sa kat. Ay magdepende po sa minga or bibo kay dili man magpareha ang kuan adlaw na bibo na mingaw. Pero pa, sa isa lang katao sa nakapit na sa inyo, pila ka dahil, managawag din yung makit. Ay og ang pinakabibo gyud sa ako diri kuan mo income pud kog 600. Agad ko pa po, sa tayo po. Kung mingaw po siya, mo income ko 4. 400 mo ra gyapon nagtrabaho ka sa empleyado gyapon sa kuan ba. Amo ara gyud isig paningkamot na gyud ni. Gusto ko ka, Oo. kanya mo, Kanya. ay lugar na dapat, Mo gyud na. Mo lagi na usap po na nga dili gyud ko pwede moawa diri kay mas dako ko ma-income og Pasko kay daghan man mga hatag nga mga pinaskuhan. Atong kuano base kanang mga sukay kanang permanente na mo parking dito diri halos kada adlaw mo parking. Ini gabot ana og Pasko mga hatag yun na sila. Ya, palipay para sa amo. dagan-dagan di ko gagawad. Dagan-dagan pod ako ra pong gikuan sa balay, gibalay ra pod nako. Mahal sa kasi sa tagapadayan, Nami balay sayas sa akong ginikanan pero sa Dansulion ko nagpuyo kay dito man ko namin yo. Dili man na malikayan ma'am. Kay sa mga inani naman gyud mo kuan ganang siyempre mo champa ba. Pero sa amo kami na lang po magsabot kay basin siguro wala lang sila makuha ng pagkaon, namo po sila pagbigyan. pero kamo sir, pila din yung kinitaran kapot ng mga barker. Sobra 30. Ano ang oras ko sa kairan, buntag ko. Buntag, mabalik na ko paghapon. Kailan naman ang pangudtuan na, alas 9 pa yung sa alas 4. Lain naman. Alas 4 ko magsugod ka, adlawon dire. Or depende ang sa oras mo abot. Basta kay dili na malapas og alas 9 kay naa may mapuli ana sa kuha. Hi sir, good morning. Welcome to GoPro Philippines. Kung among baligyan namo is more on smartphones or laptop, apoy pod mga gaming laptop or mga monitor, printer, or speaker or mga dayon, etc. mga tablets dayon. Ang brand ng mga baligya is kasagaragid mga gid siya, mga kani iPhone or kani iPhone or sa og mga Android dayon si Xiaomi, Poco, iPhone na kani siya si iPhone 11 mura gid ang the cheapest na kani siya may halino nila sa
mga pangmasa gid sa mga kuan na to, kababayan na to is iPhone 11. Yung price is 28,400 ni siya. So barato rin siya kung lower than SRP, 128 gig yung storage ko dani. 4 gig RAM ni siya. So sa mga 4 gig ni halos sa mga iPhone kusog-kusog na pud ni siya. Kanay sa halin halinon kuan gid siya, dili siya ingon nga only one brand lang ang pinahalinon. Siguro kaning kuan gyud, kani si Infinix, Tecno, kani silang duha may mga top mo ni mga top na to kaning duha, si Infinix ug si Tecno. Then for sa kuan dayon, for more on camera si Realme, si Xiaomi. Then sa pinaka-top nato sa kuan nato sa for overall gaming kani si Poco. Munang kuan na sa mga overall gaming gid sila. Atong available nato is naatay HP, Asus o Lenovo mo mga tulungan niabot sa mga brand namo sa laptop. Dili tanan nga medyo kuan mo siya. Ang kuan gid kasagara sa mga kuan gid ang kuan nila is Acer or Lenovo. So si Lenovo is more gid siya ang kuan gid kanang high spec gid siya nga lower price gid siya. Pero ang kasagara gid sa mga more on quality pud sa magipangita pud sa mga pang college or kuan is Acer. Si Acer gid ang well known gid na siya nga brand gid si Acer. Affordable pud si Acer pud. Si Bimbo nga barbak natay kung sa specs nato siya natay specs nga sa Intel natay Core i3, Core i5 nya. Kung sa AMD pod natay Athlon natay 18 gyapon pinakaubos. Sunod Athlon ay ang Ryzen 3 ano siya, Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7. Nasa sa Intel nasa tay i7 natay kining board ring nga available Gigabyte o BioStar natay MSI, ASRock. Sa atong graphics card napunta kuan kining 4070 Ti, 4070 Ti o 4060 Ti. Ang price ani sir 61,000 ang 4070 Ti. 4060 Ti nasa 31,000 plus. Ang Galax nasa 13,000 ang katong iyang 1660. 8 gig na siya, 6 gig siya sir. Natay dire mga RAM available daghan, Panther ang available o Gramsta. Kung mag-apply si client of home credit, need na mo is one valid ID lang sir. Example, kung new client siya is one valid ID tapos 30% down payment. Kung reloaner ka sir, pwede na po na mo i-check yung account kasi na siya low down payment kasi pwede na siya 200 any yung item yung account sir. Like, siya na ang bahala kung sa ikaw yung item basta low down payment lang yun siya. New client is 30% down payment sir. Pero nami bago nga karon system generated nami sir ha. Sir, ang bago nga system if ever kung new client si customer need niya og source of income, mag-base yung credit sa yung source of income mo yung application nga ginhatag sa amo. Kaya mag-approve na sir, main Manila ang mag-approve na sir. Then sa kung depende ni client ang pilahon niya ka months bayaran sir. Napod kay terms nga 6 months, 9 months, 12 months, 15 months at 18 months. If ever makabayad si customer sa iyang first payment, butang na to 6 months yung term nga ginahatag, pwede ra niya i-advance og bayad, pwede siya manawag sa customer service para 4 months or 3 months na po siya low down payment sir. Automatic kasi siya sir kaning good payer. Tawagan niya first is tawagan niya si customer service sir na inform siya nga iyang i-palipid og bayad. Kung reloaner na mo sir is i-check ang account ni sir or ni ma'am, automatic na siya low down payment. Ang iyang i-down service and bundle yung paon. Pwede ra pud ta furniture, appliance, cellphone, gadgets, laptops,
cosmetics, kuan sa ni tunis school supply, cellphones, mga na sir, headset, pwede punta bundle, mga laptop, mga speaker, printer, monitor, keyboard. Kung wala kay cash sir, pwede na pagka utang. Need lang na mo ID lang yun og 30% down payment mama sir. Pakitaan lang si home credit. Para sa National News, ipinahayag ni Vice Presidente Duterte ang kanyang pagkilala sa pananaw ng kanyang ama kay Marcos Jr. Binigyan din ni Vice Presidente Sara Duterte ang kanyang paggalang sa pagkakaibang opinyon sa loob ng kanyang pamilya kabilang ang sa kanyang ama. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa gitna ng mga tensyon sa kasalukuyang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang hindi pagkakaunawaan ay lumitaw kasunod ng mga akusasyon ng kampo ni Duterte, kung saan ang dating Pangulo ay nag-aakusa kay Marcos ang pagkalulong sa droga ni Junior at nanawagan si Mayor Sebastian Duterte na magbiti sa pwesto ang Pangulo. Nagpahayag ng pasasalamat si VP Duterte sa pagpatuloy na pagtitiwala ni Marcos Jr. sa paghirang sa kanyang bilang kalihim ng edukasyon na kinikilala ang kahalagahan ng kanyang tungkulin sa pagsusulong ng 8 points socio-economic agenda ng Administrasyong Marcos. Sa kabila ng hindi pagkakasundo kamakailan, pinagtibay ng dalawang leader ng pagkakaisa ng kanilang alyansa sa unit team mula sa 2022 na halalan. Lumalawak ang ekonomiya ng Pilipinas ng 5.6% noong 2023 kulang sa target ng gobyerno. Nakaranas ang Pilipinas ng 5.6% o GDP growth noong 2023 kulang sa 6 hanggang 7% na target ng gobyerno at mas mabagal sa 7.6% noong 2022. Sa kabila nito, binigyang diin ni National Economic and Development Authority NEDA Secretary Arsenio Balisacan ang malakas na economic performance ng bansang kumpara sa ibang mga bansa sa Asia. Ang mga sektor tulad ng agrikultura, industriya at mga serbisyo ay nagpakita ng iba't ibang rate ng lago. Binigyan din ni Balisacan ang pangangailangan para sa pagsasama-sama ng pananalapi at kinikilala ang nabawasang pagatas ng gobyerno noong 2023 hanggang tinutugan. Habang tinutugunan ang mga hamon tulad ng matataas na presyo at mataas na mga rate ng interest, nagpahayag siya ng optimismo tungkol sa pagpapatupad ng pagkonsumo sa pamamagitan ng pagtaas ng kita at sambahayan. Sa inaharap, nilalayo ng mga economic manager ang target na paglago na 6.5 hanggang 7.5% sa 2024 na binibigyan diin ang pangangailangang pag-iba-ibahin at palakasin ang pagmamanufaktura para sa patuloy na pagbabawas ng kahirapan.
Para sa international news, isang kompuntasyon ang naganap sa mga mambabatas ng Maldivian nang sumiklab ang mga sagupaan sa gitna ng sesyon ng parliamentaryo. Ang mga mambabatas sa Maldivian ay nasangkot sa mga pisikal at alitan at sagupaan sa panahon ng isang mahalagang boto sa isang sesyon ng parliamentaryo tulad ng ipinakita sa footage na inilabas noong Enero 28. Nakuha ng magulong eksena ang mga miyembro na nagpapalitan ng mga sipa at labanan malapit sa upuan ng speaker, habang ang mga sigawan at tunog ng laruan, trompeta ay napuno ng mga hangin. Ang lokasyon ay kinumpirma ng Reuters batay sa kulay ng dingding, disenyo, mga fixture ng ilaw at naglalagay ng speaker at tumutugma sa nakaraang koleksyon ng imahe. Ang mga ulat ay nagpahiwatig na si MP Abdullah Shahim Abdul Hakim ay nagkaroon o nagtamo ng mga pinsala sa panahon ng marahas na alitan sa pagitan ng mga pro-government at opposition ng mga MP. Ang kaguluhan ay naganap ng ang pangpangunahing opposition Maldivian Democratic Party MDP ay nagpasyang pigilin ang pag-aproba ng parlamentaryo para sa ilan ng mga miyembro ng kabinete ni Pangulong Mohamed Muzo. Bagong isang mahalagang boto na humantong sa isang protesta ng mga pro-government MP na nagambala sa sesyon ng parlamentaryo. Ang tempo ng mga video ay hindi maaaring independenteng ma-verify ng Reuters. Para sa entertainment news, inihayag ni Ma Salvador ang kasarian ng kanyang unang anak. Ibinunyag ni aktres na si Ma Salvador ang kasarian ng kanyang paparating na anak sa asawang si Rambo Nunez sa isang maikling Instagram video. Sa simula, ipinahayag sa hindi malaga ang kasarian, nagkomento sila sa pagkakaroon ng dragon bilang kanilang anak. Gayunpaman, ang video ay napuno ng pink na confetti na nagpapahiwatig na sila ay naghihintay sa isang sanggol na babae. Ibinahagi ni Salvador ang balita sa kanyang pagbubuntis noong Disyembre. Ang mag-asawa sa lihim na ikinasal sa Maynila sa kanilang anibersaryo noong Pebrero bago ang kanilang engranding seremonya sa Bali noong Hulyo ay napapaligiran ng suporta ng mga kaibigan. Kabilang sina John Lloyd Cruz, Joshua Garcia, Sara Labate, Richard Gutierrez at Miles Ocampo, tulad ng nakikita sa mga kaganapan tulad ng ABS-CBN Ball kung saan sila unang na-interview bilang mag-asawa. Sina Catherine Bernardo at Jericho Rosales ay nakita magkasamang mag-jogging. Noong gabi ng Enero 30, lumabas ang mga larawan at video kina Nina Catherine Bernardo at Jericho Rosales na nagja-jogging na nagdulot ng espekulasyon tungkol sa potensyal na collaboration ng dalawang aktor. Si Joanna Canha, isang Facebook user, ay nagbahagi ng mga larawan na may caption na nakasaad sa kanilang coincidental jogging encounter at kalaunan ay nagdagdag ng edit na nagbabanggit ng presensya ni John Manalo. Ang isa pang gumagamit ng social media ay nagpost ng isang maikling video na nagtatampok kay Bernardo Rosales at isang pangatlong taong jogging. Kahit na ang pagkakailangan ng ikatlong individual ay hindi ma-verify mula sa anggulo ng video, nagdulot ito ng mga alingaw na pinalakas ng pagpapahayag ni Rosales ng interes na magtrabaho kasama si Bernardo kamakailan. Sports. Handang Creamline na ibigay ang lahat para mapanatili ang kanilang dominasyon sa PVL. Ang Creamline Coast Masters ang pinakamatagumpay na club sa Premier Volleyball League
PVL ay naganda para sa mapanatili ang kanilang dominasyon sa darating na All-Filipino Conference. Diana May Tots Carlos, pinarangalan bilang Philippine Sports Writers Association, Miss Volleyball. Ipinahayag ang pangako ng koponan na ibigay ang kanilang makakaya sa bawat laro na kinikilala ang sama-samang pagsisikap ng mga kasamahan sa koponan, pamamahala at mga tagahanga. Si Carlos, isang 3-time PVL MVP at Finals MVP sa second All-Filipino Championship Series, ay buong kababaang loob na iginawad ang kanyang tagumpay sa buong koponan. Ang Queen Line na hindi natalo sa podium mula noong sumali sa PVL noong 2017 ay naglalayong ipagpatuloy ang kanilang matagumpay na sunod-sunod na kompetisyon simula sa Pebrero 20. Sa UAP Season 86 Girls Volleyball Tournament na sungkit ng University of Santo Tomas o UST, ang second seed kasunod ng matinding tagumpay laban sa National University Nazareth School. Nakuha ng Junior Golden Tigresses ang 23-25, 25-18, 25-21, 17-25 to 15-11. Natagumpay sa Adamson Gym sa Ermita, Manila. Asa na nila ang mananalo sa pagitan ng NU Nazareth at Far Eastern University Diliman sa step ladder semifinals. Sa kabila ng pagkalugi sa 4 and 5 sa 5th set, nagwari ang UST kung saan pinamunuan ni Margaret Altea ang pagpasyang 5.0 serves. Sa huli ay sinilyuhan ang panalo sa pamamagitan ng pagtanggi kay Celine Mars ng NU Nazareth sa net. Ang tagumpay na ito ay minarkahan na pagbawi para sa Junior Golden Tigresses. International Future. Kasalukuyang aktibo ang pakikipagtulungan sa pagitan ng Mobile Legends, Bang Bang at Attack on Titan. Magtipon, Scout Regiment Squad ang pakikipagtulungan sa pagitan ng Mobile Legends, Bang Bang, Attack on Titan ay may bisa na ngayon. Sa crossover na ito, si Yen ay naging Eren Jader, si Fanny ang gumanap bilang Misaka Ackerman, at si Martes ay kumakatawan sa Live Ackerman. Ang Mountain Games, ang mga developer ng laro, ay nagpasimula ng isang buwang kaganapan bago ang pagpaparehistro na nag-aalok ng isang garantisadong premyo. Kasunod ito na nakikipagtulungan noong nakaraang taon sa Jujutsu Kaisen na nagpapakilala ng katatanging hanay ng mga skin ng anime na nagtatampo kay Xavier bilang Satoru Goho, Minisa bilang Nobara Bokozaki, Julian bilang Megumi Mojigoro, at Yen bilang Itadori Yuji. Para sa National Feature, maaari ka nang bumili ng mga ticket para sa Art Fair PH 2024 sa pamamagitan ng online platform. Tiyaking secure ang inyong mga ticket online para sa Art Fair Philippines 2024 na nakatakdang maganap sa loob ng ilang linggo mula Pebrero 16 hanggang 18 sa The Link Car Park sa Makati City. Sa presyong 750 bawat isa, ang mga ticket ay makukuha sa opisyal na website na nagbibigay ng mga access sa mga exhibition ng parehong lokal at international na mga gallery. Ang magkakaibang mga sections ng kaganapan, kabilang ang mga proyekto, larawan, digital, residences at talks ay bukas sa mga balita. Bukod pa rito, maaaring makuha ang mga ticket sa reception sa ika-4 na palapag ng Art Fair Philippines sa 55 exhibitors mula sa iba't ibang bansa, at ang pagsasama-sama ng Metaverse at Art Fair ngayong taon ay nangangako sa isang
pagpanayam na karanasan. Para sa mga paghahanap ng mga diskwento, ang mga ticket at koneksyon para sa mga mag-aaral, mga taong may kapansanan, ang mga senior citizen ay makagagamit ng on-site sa panahon ng 3 araw na kaganapan. Para sa trivia, ang Burj Khalifa ay nagtayo bilang pinakamataas na gusali sa mundo. Sa nakalipas na 2 dekada, ang mga pagsulong sa arkitektura at structural engineering ay humantong sa paglaganap ng matatayog na skyscraper sa mga pangunahing pandaigdigang lungsod. Ang paghanap para sa titulo ng pinakamataas na gusali sa mundo ay nakakita ng mga milestone tulad ng Petronas Tower na nalampasan ng Sears Tower noong 1996 at Taipei 101 ng Taiwan na nag-claim ng record noong 23. Noong 2004, nagsimula ang pagtatayo ng Burj Khalifa bilang bahagi ng Downtown Dubai Development. Nagiging simbolo ng modernidad at tumaas sa kahangahangang taas na 824 metro. Orihinal na dinalak sa 518 metro, ang Burj ay lumago ng 310 metro sa panahon ng Ang Burj ay lumago ng 310 metro sa panahon ng yugto ng disenyo. Nakumpleto noong 2010, hindi lamang ito naabot ang katayuan ng pinakamataas na gusali sa mundo, ngunit nagtakda rin ang mga tala para sa pinakamataas na elevator, karamihan sa mga palapag at pinakamataas na restaurant. Ang observation deck nito na dating pinakamataas sa mundo ay mas mataas na 555.7 metro. Ang Burj Khalifa ay naging isang yugto para sa iba't ibang pagtatangka ng record, kabilang ang mga fireworks displays at matinding mga tagumpay sa palakasan. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito at sa ibang bansa. Patuloy na makinig at manood. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rab sa YouTube channel at maraming salamat sa panonood ng Pinoy Rab News Channel Cagayan de Oro. Humingi ako ng isa pa na suportahan at mag-subscribe at i-on ang notification para sa higit pang mga update at impormasyon. Sa uulitin, maraming salamat at magandang araw. Kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang